الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله والحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalataya, ating ibabahagi ngayon ng isang hadith ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ito ay patungkol sa intensyon. Sinabi ng sugo ng Allah, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih wa hijratuhu ila Allah wa rasulih faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha wa hijratuhu ila ma hajara ilayhi aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ang ibig sabihin bilang salin, sa katotohanan lahat ng mga gawain ay nakabase sa intensyon. At sino man ang naglakbay ng para sa Allah subhanahu wa ta'ala at sa kanyang sugo, katotohanan siya ay naglakbay para sa Allah subhanahu wa ta'ala at para sa kanyang sugo. At sino man ang naglakbay sa mundo upang mag-business o kaya ay makahanap ng kanyang maiibigan o kanyang maasawa, ang kanyang gantimpala ay katulad ng kanyang paglalakbay ng para sa business, para sa panghanap buhay o para sa kanyang magiging asawa. Katulad ng pagdadakwa ng ating intensyon para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ipaabot natin ng Islam ang tamang katuruan nito at tamang mga alituntunin nito sa mga hindi pa Muslim, upang sa gayon ay maanyayahan sila at magabayan din sila insyaallah biidnillah. At nawa ay ipagdasal natin ang ating mga mahal sa buhay na hindi pa Muslim, sila ay magabayan din katulad natin. At itong dua, mga kapatid, ay seryoso na dua sa Allah, dahil walang nagbibigay ng gabay maliban sa Kanya. Tayo ay tagapagpaabot lamang, tagapagpaanyaya lamang sa Islam, at sa katotohanan ang Allah subhanahu wa ta'ala pa rin ang magbibigay ng gabay sa bawat isa sa atin.